Hey guys, welcome to YouTube channel and gagawa tayo ngayon ng New Bicol Verse Part 14. Ang magkano sa Bicol ay guraan. Halimbawa, magkano ang notebook na binili mo? Sa Bicol nun ay guraan na ang notebook na binakal. Ang bahay sa Bicol ay harong. Halimbawa, maganda ang bahay. Sa Bicol ay magayon ang harong. Ang sulat sa Bicol ay surat. Halimbawa, maganda ang sulat. Sa Bicol ay magayon ang surat. And thanks for watching. If you like this video, thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in the next video. Parang kamo. Hey guys, welcome to YouTube channel. And gagawa